Good afternoon mga kayorski. So ngayon ay pupunta tayo sa Watermax Enterprises at sa Dekalidad Printing Shop. At dadaan na rin tayo sa 1987 Man's Cave Cafe. So isasama natin si Mrs. kasi nagalit siya dun sa ginawa nating vlog, yung angkas vlog. Kaya siya naman ngayon ang iaangkas natin. Ayan. So for the first time, ipapakilala ko sa inyo yung aking wifey. Ayan. Ganahan. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. So mandito na po tayo sa sariwang gulay at prutas. Ayan, ang Villasis Bagsakan. Shoutout sa mga tiga yan. Yan anong school to? Arboleda na Arboleda? Ayan shoutout sa inyong lahat. Ayan. Doon sa taas. Yun Yan. Shoutout sa inyong lahat. Okay. So, shoutout muna tayo guys. Mabilis ang shoutout lang. Shoutout kay Jeter Muria V. Bohol, Bombers, Julio Doms ng La Union, Christian Arienza, John Mark Bagayan, Naveski YT, Ride Trip Motovlog, Miguel Verdon, Hashirama Place, yan, John Lloyd Adona, Ja Ordinesa, Stoker, Mark Bombase, Matt Archier Berdera. Yun, shoutout sa inyo guys. So sa lahat ng gusto mag-shoutout, mag-comment lang po kayo sa latest video at isi-shoutout ko po kayo sa next video. So dito na tayo sa Dekalidad Printing Shop. So ito okay naman, kompleto naman yung mga kotse natin. Ayan. Baliw. Yan, dito natin kukunin yung jersey na pinagawa natin at saka yung stickers na pinaprint natin. So ito. Ayan. Okay, pasok na tayo. Malamig dito eh. Tara. Sarado man. Sarado man. So yan. Yan may mga piniprint sila. Ayan. So andito na yung mga in-order nating Motoyorski jersey na mga order sa atin. So ito yung first batch kasi ito yung rush. Kasi dadalhin to sa US at saka sa Canada. So kailangan bago sila mag-flight, meron na to. Dala-dala na nila. So ito rin yung mga stickers natin. Ayan. Gawa ng Dekalidad Printing Shop. Ayan. So madikit po yan. Tsaka maganda po yung niya. Pagka-print. Ayan. Hindi ko pass. Ayan. So kung kayo ay gusto magpagawa ng sarili nyong jersey, customize at stickers, kontakin nyo lang po Dekalidad Printing Shop. Si Ma'am Steph po yung sasagot sa inyo. Ayan, ayan si Ma'am Steph. Ayan.
So, gusto nyo rin magpa-edit, pwede rin, di ba? Yes po, sir. Meron tayong nag-edit. Ayan, si Sir, anong pangalan mo, Sir? Jonathan. Ayan, si Sir Jonathan yung mag-edit ng ano. Kung anong gusto nyo ipa-edit, stickers or jersey. At, Bale, gumagawa po kami ng t-shirts, polo shirts, riding jersey. Okay. At nagpiprint din po kami ng mga tarps at saka mga stickers po. ayan, tarps at saka stickers. So, lahat ginagawa nila dito. Yes po, sir. Ayan, katulad nito. Ayan. Yan. Para po sa Manscaped. O, di ba? Makapal ah. Tsaka maganda yung kulay, no? Yes po, sir. Quality. Ayan. O, ito. Shout out Watermax. Yung ano tag? Coolmax, no? Coolmax. Full max po. Pag full So, full max to. siya, makikita Ayan. yung ano niya. Ano. Kasi wala siyang masyadong Pag ito, butas. ano siya? Ayan. Mas maganda Pero to. maganda siya. Yan. Sa likod nga. Sa likod nga. Yan. Mafigure. O, di ba? Ayan. Oo. Okay. Mas maganda siya. Yan. Okay. Ang ganda. So, guys, pupunta tayo ngayon dito sa Watermax. Yan. Ang water refilling station provider sa buong Pilipinas. Yan. Yun. Di ba? Ang lamig. Ang lamig-lamig. Sir, sana all. Ayan, si Sir. Hi, Sir Alfred. Yan. how may I help you? Yan. Welcome Coco to Martin ng, Watermax. ng Alcala. Welcome po sa Pambansang Tubig. Ayan, so ito yung sinasabi kong water refilling station provider. Yan. Manufacturer. Ayan. Yeah. Hindi Yun. naman ako matatalo ng mga diwata. Siyempre, nag-iisang diwata sa buhay ni Moto Yours. Oh, yun. Okay. Ayan. Oh, makabasag ka dyan, ha? Masyado ka naman talagang It's okay, hindi Okay, ako okay. mabasag. So, sir, pwede mo ba kaming i-tour dito sa Of course. mga machine na binibenta niyo? Isang karangalan na ma-tour kayo dito sa aming humble na shop. Ayan, so, Kasi okay. kasama yung diwata mo, dapat kasama siya. Oo, sige, sige, sige. So, dito sa Watermax, we are the #1 water refilling station manufacturer sa buong bansa. Okay. We are supplying this equipment nationwide. Ayan. Okay. At syempre, since we are proud na in Pangasinan, Okay. ay tayo po ang #1 sa buong Pilipinas. Yun. At nabibitbit natin ang pride ng Pangasinan because of the awards na nakikita nyo dito. Yan. So as of the moment, Watermax is only the 6 times na nakakuha ng awards na ganyan kadami. 6 na taon. Ayan. In a good service and #1 trusted manufacturer of water filling station sa buong bansa. Okay. Ayan. And syempre sa Watermax, hindi lang water station ang kinikater natin. Okay. One thing I love in Watermax is we also supplying a laundry shop. Okay. So sa mga gusto mag-open ng laundry business, meron tayong laundry machines. And meron din po tayong ice machines. Oh. Manufacturer din po tayo niyan. Ito po siya. Yan. So dito lumalaglag ang yelo, tapos kapag malamig na siya, sasalo ka na lang ng yelo dyan sa loob na yan. Uy. Yan. So, paano to, sir? Paano ino-operate? Lalagyan mo lang siya? Sasaksak mo lang siya, and then ilaglay mo sa outlet ng tubig, any water source, Okay. tap water, deep well, or purified water. Anything na ilagay mo dyan, magyayelo, tapos lalaglag na lang dyan. Oh. Sasalo ka na lang. Anong yelo yung cubes? Cubes, ice. Cubes, okay. Yes. Okay, cubes. So, ganun dito sa Watermax. And maganda dito, brother Yorsky, is yung machine natin is custom made. Okay. Sa buong Pilipinas, tayo pa lang ang nagka-customize ng mga machines natin Okay. na para maging masarap ang lasa ng tubig. Yun. Yan. Kumbaga, hindi lang kami basta nagbi-build ng machines, we customize it depending on the water source na nakukuha natin. Okay. Yun. So, yung mga packages, sir? Okay, so our packages is started into package 1, which is yung mineral system. Sa halagang 100,000 pesos, meron ka ng sariling water refilling stations. Okay. Pero, of course, we also offer installment basis. So, sa installment basis, magda-down ka lang ng 42,000 pesos, you can start your water refilling station business. Oh, 42,000 Yes, lang, ha? only 42,000. And how many months to pay naman?
We are 0% interest at Okay. pwede nyong bayaran yan sa loob ng 1 taon at 2 taon. So, choose kung saan ka maluwag bayaran at walang Okay. tubig yan. Oh, ang ganda pala. Yes. Magaan siya. Magaan. Kasi dito sa Watermax, sabi ko nga, ang goal namin is syempre, yung mga kababayan nating OFW na masisipag, Okay. nagtatrabaho sa ibang bansa, magkaroon sila ng malinis na pagkakakitaan dito sa Pilipinas. Yan. So yun talaga yung goal namin na hindi ko na kailangan mag-ibang bansa kung kaya mo namang magnegosyo na lang sa Pilipinas. At the end of the day, mag-retired ka din eh. So pag nag-retired ka, ito na yung business mo. So you choose anong gusto mong business. It is water station, laundry, or ice machines. Okay. Yan. So yung pinaka high-end na inaalok ninyo, High-end. yung machines na high-end. Okay. Sa high-end naman, we offer the package 10. Ito bagong Package labas 10. na lang ngayon to. Actually, 2 months pa lang to sa market. Ito ba yun, sir? Yes, ito mismo yon. Okay. So, ang trabaho nito is kaya nang linisin ang tubig kahit maalat. So kahit tubig dagat. Kahit tubig dagat, kaya nang linisin. Oh, So, ganun kaganda itong machine na ito. galing ha. Yes. Talagang Of course. quality talaga. And si Watermax lang ang unang-unang inventor ng machines na kaya maglinis ng tubig ba. Oh. Alam mo naman bro, di ba tayo kasi lagi tayong lumalabas. Oo. Ngayon, nakikita ko yung pangailangan during time of calamity at disaster. So, nakita ko is kapag mayroong trahedya, ang kailangan agad ng mga rescuer natin is tubig na mainom. Tama. So, saan ka kukuha ng tubig na mainom kung wala kang water source na makukuha? So, I designed the machine na kahit tubig baha, pwede. Okay. So, ito yung living room. Yan. Oh, masyado ka naman ata. So, ganito aganda yung living room nila dito sa Manscaped 1987 Manscaped Cafe. Ayan. So, makikita nyo. Di ba? Sosyal na sosyal. Okay na okay ba dito yung pagdadala ko sa dito, Han? Ganda, no? Oo, Ha? social. Parang Perfect. ikaw. Perfect ng date natin. Siguro naman, hindi ka na magtatampo. Naman. Ha, hindi na. Okay. Pwede na ako magangkas ulit. Oo, pwede na. Pwede na. Ayan. So, kung kayo ay mag-aangkas ng iba sa motor ninyo at magtatampo yung mga asawa nyo, dalhin nyo lang dito, mawawala yung tampo nila, di ba? Oh. Asis! Yun. So, hello sir. Anong pangalan mo sir? Blair po, sir. Blair. Blair. So, anong work mo dito sir? Ako po yung barista ni Barista. So, anong ginagawa mo ngayon sir? Gagawa po tayo ng coffee, sir. Yun, Para sa coffee. inyo. Uy, para sa akin pala yun. Special guest ka Uy, dito, talaga eh. Sir Alfred, oh. Siyempre, pag nandito, you are my king. Okay, so panoorin natin kung paano gawin yung coffee. Yo. So ito yung pinakamahal na Coffee machine. coffee machine dito sa Pangasinan. This cost is 650,000. Wow, 650,000. Coffee machine, grabe. Tama ba, Blair, no? Tama. Tama, sir. Tama. Mahal. Okay. So ano yan, sir? You should try this, bro. This is the cheesecake in a jar. Ayan. Oh, Si Mrs. Maximo mismo ang gumawa nito. So, you should try this. Manscaped cheesecake in a jar. Yes. Okay. Ayan. During pandemic, ito yung nag-survive sa amin, bro. Yes, oo. Kasi ito yung cheesecake na bagay doon sa kape na order ninyo. Okay. So, yan, tikman natin mamaya. Oh, ito yung kutsara. Tikman mo muna yung cheesecake in a jar ng 1987 Manscaped Coffee. Sige. Sarap? Parang ako? 何お前はもう死んでいる。 Oh, masarap. Parang ikaw. Thumbs up daw, sir. Thank you. Sarap. Living life every day
late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? Kapag pupunta kayo dito sa Manscaped Cafe at nagpa-reserve kayo, so meron kayong access sa lahat. So rooms at saka itong swimming pool. Ayan. So napakalinaw ng tubig, ano? Napakaganda. Yan, marirelax ka talaga dito. Yun, so ito yung mga room na kasama sa package kapag kayo ay nagpabook dito. So meron din kayong access dito. Ayan, oh. Okay. Diba? Ayan. Okay, ang ganda, no? Oh, ha? Oh, dito ka na matutulog. Dito na tayo. Okay. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Hindi pa aasahin, hindi ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ni ma'am po, sir. Ay, ma'am. Ni ma'am. Mahilig pa naman akong mag-gym. O, di ba? O. Ay, galing. Perfect. O, di ba? Pili ka na dyan. Yung ano lang. Ito yung pula lang. Oo. Vespa. Magkano isa nito? So, nasa kaplata, sir. 5 million. Half million ang isa? Ng Vespa? Ang iwan ko yan, sir. Baka 600 o 700. Grabe. Yung mga iba, yung iba, sir, hindi ko na po alam yung presyo. Mahal pala talaga ang Vespa, no? Oo, sir. 500,000 to 600,000 ang price. Dito naman bro, yung syempre kailangan mo ng vacation sa mga kids mo. Yan. Ito yung mga kids. Kids. Simon, no? Simon's Ayan, si Simon's room. sariling CR dito. Tapos play area. Yun. Di ba? Sosyal na sosyal.
You know? So bro, yung play area mo, so pwede kang sumalampak dyan, kung ano man ang gusto mong gawin, mag-chess ka, or whatsoever. Okay. Tapos, ito yung mga laruan na pwede mong laruin. Yan. So, bahala ka, kumbaga, parang dinisign namin siya to enjoy your playtime with your family. Tapos dito, kita rin yung pool. Come here. Naglagay na lang kami ng ano to, ng barrier dito para hindi siya maanggihan. In case na umulan. Pero syempre yung tambay natin sa taas talaga. Yun. Yun ang pang may edad. Okay. Hi po guys, Ayan. welcome to Moto Yours Kiss Vlog. Ayan, okay. Sana po i-subscribe niyo po yung channel niya. Isa po nga very humble Okay. na vlogger yan. Okay. At huwag kayong makakalimot na humingi ng sticker sa kanya. So dito kayo ngayon sa 1987 Manscaped Cafe, located at 140 San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. And you can book your reservation dito sa mga rooms natin. Ayan. So, ang pinopromote namin is of course kung gusto nyo ng mga activities like gusto nyo ng family vacation, family staycation, yan, you can rent this place na nakikita nyo ngayon. Ito may of course mayroon ding food na available dito, and meron ding swimming pools na pwede kayong maligo dyan anytime na gusto nyo, since you are booked here at Manscaped Cafe. Marami pa kaming services and binibigay, of course, that we have also a racetrack doon sa mga mahilig mag-adventure, mahilig mag-motor. Yan. Doon ang ating racetrack. We also serve beer. Beer. Ayan. Sa mga gusto, of course, na mahilig sa alak. So, anything na Mans needs. Kaya ito tinawag guys na Manscaped Cafe kasi kumbaga ito yung pinaka-resting area ng isang lalaki. Yan. Yan. Kaya lang, ang twist lang na ginawa namin, sinama namin yung buong family. Kaya meron kayong mga nakikitang mga upuan dun sa baba, tapos may swimming pool. Kasi yun talaga ang purpose nun. Ngayon, dito naman po sa amin is talagang instead na, di ba, tayong mga lalaki, pangarap natin lahat na magkaroon ng sariling kuweba. Yan. Yung Manscaped natin na kung saan doon tayo nag-iisip, doon tayo nag-unwind. So, ang concept nito is ganun. Kaya lang, nilagyan nga lang ng twist. Kaya, yun nga, sabi ko nga, pag ito ay nag-open na, is for booking, hindi available sa public. Meaning, ay enjoy nyo ng time ninyo with your family. Kaya, pwede kayo mag-book dito sa page namin at 1987 Manscaped Cafe. Yan. How about the price ng Price. room? Okay, sa Yeah. price ng room ay we are actually estimating around 3,500 per room. Ayan. With ano yon, with free breakfast na, of course, and of course pagsisilbihan namin. Ayun. So, ano pa ang kasama sa 3,500 na room? Free breakfast at saka Free breakfast and pwede nyo gamitin yung swimming pool. ayun, yung swimming pool. So, okay na okay pa lang. Oo. Napakamura na nun. 3,500, nasa parang 5-star hotel ka na with swimming pool pa. Di ba? Free breakfast pa. Ayan, okay. Sa mga may gustong magpabook, just PM us at our Facebook page at 1987 Manscaped Cafe. Okay. Alright.